ka-Juniora! At ngayon po ay balik tutorial na naman po tayo. Panibagong tutorial na ibabahagi ko sa inyo. Dahil nga meron nag-request sa akin kung paano ko ginawa ang pagda-download ng active sound effect. So ngayon, gagawin po natin ito ng video para step by step na makukuha ninyo kung paano ko ito ginawa. Marami po tayong makukuhang sound effect sa YouTube. Ilan sa atin o sa mga small YouTuber na hindi pa alam paano nila i-download ang sound effect. Madali lamang ito mga ka-Juniora at sundan nyo lamang po ang step na aking gagawin. So ngayon ay pupunta na tayo sa unang step. Punta tayo sa YouTube. Search natin kung ano yung sound effect na gusto ninyong i-download. For example, ang gusto kong i-download ay yung suspense. Suspense sound effect. Ito mga ka-Juniora. At kapag nagustuhan ko itong sound effects, ay ito yung ida-download ko. So, ang pangalawang step mga ka-Juniora ay pupunta dito sa share. Click ang copy link. Pagkatapos ninyo makuha yung kanyang link ay pupunta tayo sa Google. I-type natin ang Music Juice. At i-click natin ito mga ka-Juniora. Ito ang hitsura nito mga ka-Juniora. Dito sa box na ito ay ilalagay natin ang link na ating nakuha doon sa YouTube. Dito sa ibaba ay may makikita kang download. I-click mo ang download. Kapag nakikita ninyo dito sa bandang ibaba, it means successful na po ito mga ka-Juniora. Ngayon ay gagamitin na natin ang sound effect na ating na-download. So kapag nandito na tayo sa ating editor mga ka-Juniora ay pupunta tayo sa audio. Hanapin natin yung dinownload natin na sound effect. So ito yun mga ka-Juniora. Sa akin kung paano ko ginawa ang pagda-download ng ating sound effect. So ngayon, dahil nga successful ang ating pag-download ng ating sound effect mga ka-Juniora, ay pwede nyo nang subukan sa inyo.